Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po, tuturuan ko kayo kung paano magmensahe sa English. Okay po, mag-umpisa na po tayo sa ating aralin. So, kung gusto nyo pong makabuo ng mensahe sa English sa tamang paraan, dapat po muna malaman nyo kung saan nakakabilang yung impormasyon o, o idea na gusto nyong iparating sa inyong kausap. Okay? Kung ang gusto nyong idea ay ganito para masabi kung totoo ba ang sitwasyon sa iyong mensahe. Okay, mag-umpisa na po tayo. Para makabuo po kayo ng mensahe sa English sa tamang paraan, dapat alam nyo po muna kung saan nakakabilang yung ideya o yung impormasyon na gusto nyong iparating doon sa inyong kausap. Kung, kung ang gusto nyo pong ideya ay para masabi kung totoo ba ang sitwasyon sa iyong mensahe, ang kailangan nyong gamitin ay present simple. Yan ang dapat nyong pag-aralan. Halimbawa, nagmamaneho siya nung kotse. Ibig sabihin dito, totoong marunong siya magmaneho ng kotse. Kung yan ang gusto nyong iparating, present simple ang kailangan nyo pag-aralan. Okay? Sa English po, dito sa ating halimbawa, ay she drives the car. Kung mapapansin nyo, yung ating aksyon na salita na drives o nagmamaneho ay may S sa dulo. Kasi yan ang batas patungkol sa present simple. Okay po? Kapag ang gusto nyo namang ideya ay para maipaalam muna ang aksyon sa ating mensahe ay nagaganap sa sandaling ito, ang kailangan nyo gamitin ay present continuous. Yan ang dapat nyo pag-aralan. Alimbawa, nagmamaneo siya nung kotse sa sandaling ito. Nagmamaneo siya nung kotse sa sandaling ito. She is driving the car. Kung mapapansin nyo, nagbago na yung spelling ng ating aksyon. Kanina may S, ngayon may ING na. Okay? Yan ang tamang pagbuo ng mensahe sa English. Kailangan mapag-aralan mapag, -aralan, mapag -aralan nyo muna kung saan nakakabilang yung inyong ideyang gustong ipara, iparating. Okay po? Kung ang gusto nyo namang ideya ay para masabi ang katotohanang nangyari sa nakaraan, halimbawa, minaneho niya yung kotse, she drove the car, pasimple naman ang kailangan nyong pag-aralan. Kung mapapansin nyo, nagbago na naman ang spelling ng ating aksyon na salita. Tapos, kung gusto nyo namang ideya ay para maipaalam na ang aksyon ay nagaganap sa panahong iyon sa nakaraan, halimbawa, nagmamaneo siya nung kotse noong panahong iyon, she was driving the car, past continuous naman po. Okay? Kung ang ideya nyo naman ay para maipaalam na katatapos lang may sagawa ang aksyon kung saan may epekto sa kalagayan ngayon ng ating pinag-uusapan, halimbawa kamamaneho niya lang noong o kaya nung kotse, sa English, she has driven the car, present perfect naman. Okay? Kung mapapansin nyo, nababago yung spelling ng ating aksyon. Minsan, nagkakaroon pa ng kasamahan na salita. Kasi yan yung paraan para may sabi natin sa ating kausap na Amerikano yung tamang ideya. Okay? Sa, sa, uh, patungkol sa iba't ibang sitwasyon. Okay? Tapos po, kung gusto nyo naman ipaalam para maipaalam ang unang aksyon na nangyari bago pa mangyari ang isa pang aksyon sa nakaraan, past perfect naman ang gagamitin nyo. Halimbawa, Namaneho niya na yung kotse bago kami dumating sa panahong iyon. She had driven the car before we arrived. Okay? Ganun po 'yon. Kapag ang gusto, gusto niyo namang ipaalam ay para maipalam ang aksyon na magaganap pa lang, future simple naman. Halimbawa, imamaneho niya ang kotse. She will drive the car. Ganun naman po 'yon pag gusto nyo naman ipaalam ay para makapagpahayag ng abilidad, kakayahan, permiso, obligasyon, utos, advice o mungkahi. Sa pangkasalukuyang panahon, modal naman ang inyong dapat pag-aralan. Halimbawa, kaya niya imaneho yung kotse. She can drive the car. Kapag, kapag ang ideya naman gusto nyo iparating ay pagpapahayag ng imahinasyon, na naiparating mo sana ang abilidad, kakayahan, permiso, obligasyon, utos, paghingi, advice o mungkay na gusto mo iparating, modal perfect naman. Halimbawa, kaya niya sana imaneho yung kotse. She could have driven the car. Okay po? Okay. Lahat po ng ating na uh, talakay ngayon, ang tawag sa kanila ay tenses of verbs kailangan malaman nyo po ang tenses of verbs para alam nyo kung saan kayo kukuha ng pagbabatayan sa paggawa ninyo ng mensahe sa English. At itong tenses of verbs ay may tinatawag na active voice at passive voice. Kailangan nyo matutunan para mabuo nyo ang tamang kombinasyon ng mga salita sa kada tense ng verb na pinag-aralan natin ngayon. Kaya napaka-importante ng active voice at passive voice. At ibibigay ko sa inyo yung link sa description below. At uh, aabot ito sa 26 minutes. Tsagain nyo na guys kasi ito lang yung paraan para matuto kayo ng mabilis sa English. 26 minutes lang tapos na. Okay, alam nyo na active voice at passive voice. Okay po. So, tapos na po tayo sa ating pag-aaral ngayon. Sana po may natutunan kayo kahit papano and, and maraming maraming salamat po sa mga nanonood at nag-share nitong ating video. Napakalaking tulong po nito para sa ating channel at para sa iba rin. Maraming maraming salamat po. Good day!